Ngayon guys ay naghahanap kayo kung saan kayo dapat na magsangla. Well guys, this video is for you, at bago kayo magsangla guys, dapat panoorin nyo muna talaga ito. And of course, masasagot din dito guys yung tanong na tinatanggap ba ng mga pawn shop yung mga may damage na alaska. Binabawasan ng timbang. I agree to that. Totoong-totoo po lang. Grabe sila mag-damage or mag-test ng alahas. 100% po yan. Totoong-totoo. Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. Again, it's me, CrazyTest. So, kumusta kayo? Amin kakabsat, digitiil Ilocano dita, Katagalugan, wano inyaman, tisauyo. Kumusta po kayong lahat? Again, it's me, CrazyTest guys. I'm so happy to be here with you again. Ano ba? Ay, nakapasok na lang ako sa kwarto. Ganun na baho guys. My God! Update na naman tayo, sangla update or pawn shop update na naman tayo guys. So and alam nyo na, kapag mahilig ka sa alahas na ginto, kalakip talaga nito ang pag-a-update ng tungkol sa mga pawn shop. So kung ngayon guys ay naghahanap kayo kung saan kayo dapat na magsangla, well guys, this video is for you. And aside from that, katulad nga ng nasabi sa thumbnail, makikita ninyo kung ano nga ba yung sikreto ng mga pawn shop. At bago kayo magsangla guys, dapat panoorin nyo muna talaga ito. And of course, masasagot din dito guys yung tanong na tinatanggap ba ng mga pawn shop yung mga may damage na alahas. So ayan, pag-usapan na natin. Huwag na nating patagalin pa guys. Kung interesado kayo sa mga gandong topics, gold jewelries, gold hacks, gold fashion, gold investment, pindutin mo na yung subscribe button. Libre lang naman po yan. And of course, yung bell button para lagi kayong updated sa lahat ng videos ko. First na pag-uusapan natin ay tatanggapin ba nila kung halimbawang may damage na yung alahas ninyo. Ayan, ito yung aking alahas. Parang snake flat chain siya guys ha. Snake flat chain. Alam nyo naman kung meron kayong snake flat chain, this is a very sensitive chain. Hindi basta-basta yung kanyang storage. Dapat talaga, parang nakasabit lang siya kasi nga na UUP siya. So ayan, sa tinagal-tagal na hindi ko na nga siya ginagamit kasi nga parang may sira na siya, dinala ko siya sa pawn shop. Kesa naman sa gawin ko siyang scrap kasi mura lang po ang bayad pag sa mga scrap na ng mga alahas. At ito nga guys yung naging experience ko, tinanggap nila yung alahas ngayon. And of course, sinamantala ko na nga siyang isangla kasi kaysa maging scrap at tuluyang mawalan or bumaba yung value, ay isinangla ko na siya. So, saan ko siya isinangla guys? Dito siya sa Villarica. Sa Villarica ko siya sinangla kasi dito sa Metro Manila, si Villarica ang may pinakamataas na sangla. Dito sa Metro Manila guys ha. Pumunta na ako sa Cebuana, Palawan, pumunta na ako ng M. Lhuillier. Pero dito talaga, sa Metro Manila, masasabi ko na mas mataas tumanggap si Villarica. Pero syempre, may catch. Ano yung catch? So, ano nga ba? Okay? So, yung timbang ng alahas na yun, guys, ay meron siyang 1.4 grams. Sa akin ha, 1.4 grams yon dito kasi ako nagtimbang nun at alam na alam ko kung ilan yung timbang nun. Pero guys, take note, tingnan mo ito oh. Ang tanggap lang nila is 1.3 grams. So, alam nyo yung mga sinasabi ng mga tao na pangit yun sa Villarica, binabawasan ng timbang. I agree to that. Totoong-totoo po yan. Hindi nila literal na pipinasan o babawasan yung alahas. Pero, dun sa nag-a-appraise ay babawasan po nila o kung ilang grams lang yung gusto na lang i-indicate doon, yun lang po yung makukuha ninyo. At take note din po guys ha, na ang mga pawn shop ay hindi po kasi sila bumibili ng mga alahas. Kumbaga, parang dun ka lang pwedeng mag-loan ng pera. Okay? Pwede ka lang mag-loan doon gamit yung alahas mo as a collateral. So, ayun nga. Kaya, siguro sabi ko, kaya kung ano lang yung timbang na gusto nilang ilagay, ayun na nga yun. 4,000 pesos ang tanggap nila sa 1.3 grams. Nakatanggap ako ng 3,800 pesos. Ayan. 3,800 pesos yung natanggap ko. At binawasan nila ito ng 180 pesos. So, ayun nga. Pero dahil nga sa feeling ko mataas na yon kasi may sira naman yung alahas, okay na ako na tinanggap nila. So, yun. Nilet go ko na yung alahas. Next naman, guys. Meron pa akong isang alahas dito. Etong alahas na to, guys, oh. Napaka-unique yung kanyang style. Ayan siya. And then, tunay na investment ito. Actually, ito guys, binili ko to as a gift sana sa aking asawa. Binili ko siya bilang regalo sa asawa ko. Kaya nga lang, hindi niya nagustuhan. So, itong necklace na to, kasama nitong pendant na suot ko ngayon, ay magkasama dati siya. So, ang bili ko sa kanya, I think is around 63,000 pesos. Itong chain lang, ay meron siyang timbang na 17 to 18 grams. Ayan, 17 to 18 grams. Pero ito ha, pina-appraise ko siya sa dalawang Villarica. Kaya ito yung sikreto na i-reveal ko sa inyo. Ayan, promise talaga. Alam nyo ba na sa isang branch nila dito sa Cubao, Quezon City, ang timbang lang daw nito ay 17 grams. Ayan, 17 grams at ang kuha nila... Ang kuha daw nila dito ay 50,000 pesos. Ayan. Ang appraise nila ay 50,000 pesos. So pa, ang laki ng nawalang timbang, almost 1 gram. Tapos pumunta naman ako sa kabilang branch nila. Ayan, sa may Ali Mall. Ang sabi naman nung isa, ang timbang daw nito ay 17.76 grams. Okay? 17.76 grams. Pero, ang kuha naman daw nila ay 43,000 pesos. Ayan. So, tama yung sinasabi nila na magkakaiba talaga yung pag-appraise ng mga tao. Depende kung sino ang mag-a-appraise. Kaya ang masasabi ko sa inyo guys, kung magsasangla kayo, huwag kayong magsettle sa isang pawn shop lang. Kahit pa the same yan ng pangalan, kung magkaibang tao, maaaring malaki yung pagkakaiba. Ayan. Ang problema dito, paano kung hindi mo na planong tubusin ang alahas? Diba? Dahil katulad ko guys, kapag once na nagsangla ako, hindi ko na talaga kinukuha ang alahas. So parang napakalaki ng lugi mo, diba? Kaya naman hindi ko talaga ito sinangla guys. I think, sabi ko, at papatunaw ko na lang ito, ay papagawang bagong alahas or isuot ko na lang siya. Ayan, next topic naman natin. Totoo ba na grabe sila mag-damage or mag-test ng alahas? 100% po yan, totoong-totoo. Kung ang purpose nyo lang po ay magpa-appraise, magpa-legit check, wag na wag po kayong magpapa-legit check sa Villarica. Bakit? Grabe po sila magbutas ng alahas at grabe sila maggasgas ng alahas. Alam nyo ito guys, ang laki ng damage nito. As in. Pero dahil solid siya talaga, hindi nila nabutasan. Ayan, nag-attempt lang sila nabutasan siya, pero hindi nila nabutasan to. Doon naman sa isa, sobrang kuskus yung ginawa. Ayan. Kaya grabe sila magkuskus. Unlike sa ibang pawn shop guys, yung Palawan, Cebuana, M. Lhuillier. Ayan. Halos napaka-seamless ng mga test mark. Kung gusto nyo lang magpa-legit check, kung tunay na mga ginto yung nabili ninyo, wag na kayong talagang malaki yung magiging damage ng alahas ninyo. Ayan, yun lang. Pero pag nandito ako sa Metro Manila, recommended ko naman sila bilang sanglaan. Yun nga lang, dapat alam na alam mo kung ilan yung timbang ng alahas mo para syempre makapagprotesta ka din kung bakit ganun lang yung timbang na ibibigay sa'yo. At of course, palagi ninyong sabihin na kung hindi nyo nakukunin yung alahas, sabihin nyo na hindi ko naman na po ito kukunin. So, magkano ba talaga yung pinakasagad nito? Again, tandaan nyo guys ha, kung ayaw nyo magkagutay-gutay yung mga alahas ninyo or magkasira-sira or magka-damage-damage, wag na wag po kayong magpapa-appraise dito guys sa Villarica. Ako na mismo ang nagsasabi. Ayan, thank you so much for watching. This is another, I think, helpful video na naman para sa inyo. Kasi ayokong mangyari sa inyo kung ano man yung nangyari sa akin, diba? Bilang mahilig sa alahas. Ayan, pero... Nung una, parang nasaktan talaga ako na gano'n, nasira yung alahas, nagka-damage. Pero ngayon, tanggap ko na siya. So, yun lang guys. Ayoko ma-experience nyo kung ano yung nangyari sa akin. Again guys, i-visit nyo yung aking Facebook page kung gusto nyo akong makontak. O, punta ka na dun. Guys, i-comment nyo dito sa baba kung nagkaroon na ba kayo ng ganung experience sa mga pawn shop. And of course, i-comment nyo din yung opinion nyo or kung saan nga ba talaga pinakamataas na sa experience nyo, kung saan pinakamataas magsangla ng alahas. Again, it's me, CrazyTest, guys. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ayan, mag-like ka na, and of course, pindutin mo yung subscribe button. Libre lang naman mag-subscribe. Hanggang sa next video, guys. Again, it's me, CrazyTest. See you on my next video. Bye-bye!